Walang pasintabi, pinagbabaklas at kinumpiska ng Clearing Operations Group ng Casoreco 2 ang mga metro ng kuryente sa Zone 6 Triangulo, Naga City. Sinuyod ang mga iskinita, inakyat ang mga poste at bubong, pinutol pati ang mga linya ng kuryente na iligal na kakabit sa ibang bahay. Yung isang bahay na napunta natin kanina is re-rate siya ng 9 amperes. Bali isang bahay na yung katumbas na yun ng mga 15 households. Umaksyon ang kooperatiba matapos makatanggap ng mga reklamo mula sa mga konsumidor. Pabor ito para kay Tatay Victorino. Nakakadamay kami sa pagbayad kadto. Iyan po ang sinasabing system loss. Nagkakausa po ng overloading. Nagkakausa po ng pagputok itong sa tuyang mga fuse cutouts. Total na 11 konsumidor ang naputulan ng metro at 4 na illegal na wiretapping ang bayulasyon sa sinuyod na zona. Malaking epekto dahil ang system loss is na-charge yan sa buong consumers. Magpasiriling sa opisina para maibalik ning legal ang sa indong kuryente. Ang paglabag sa Republic Act 7832 o ang Anti-Pilferage Act ay maaaring maparusahan ng hindi bababa sa 6 na taon na pagkakakulong at multa mula 50,000 hanggang 100,000 piso. Jan Amador, CSN.